people, dito kami sa van. Pupunta kami Manila. Mamasyal kami sa luneta. Tapos mag-swimming tayo ulit. At kakain na tayo. No, guys? Hello guys. Say hi sa mga viewers. Salamat! May swimming ba talaga? Opo, Ate Joyce Ann. May swimming ba talaga? Opo, Ako ayaw mag-intro ng pinakamaganda naming YouTuber. Si Gonggong. Yan. Ilan kami? Apat kami dito sa upuan na to. 5 pati itong baboy na to. Yan. So guys, tuturuan namin kami kung saan papunta. Wala siyang time-lapse. meron yan. Ano mo yan? Ay, Paano eh? Papos ko ulit? Oo, dito post naman yan. So guys, papasok na po kami sa National Museum. then, ang gagawin natin dito. Pakita mo. Wala hindi na. Sorry guys, di namin ma-front cam. So wait na lang tayo sa ano. Hoy, Abno, lata ko. Ito po. Lahat po kami naglalakad. As you can see po, hindi ko po ma-front yung camera ko eh. Hindi pwede ganun. Hindi kasi pwede, baka maputol mamaya. Ito po. Oh! Kasama namin po yung buong pamilya. Hindi, Yan. kulang po kami. Medyo kulang po kasi dapat konti lang. Okay. Kuya Dan, intro. Tabihan mo sila dito. Ito po, yung driver namin. Ba't ba tabi yung bibig mo kay Dan? Bigat eh. Okay, ito yung magkakapatid. Yan, may baby. Ma, can you wait for us and then... Ano? Ganyan ka ba? Para pag kay Mark. Sikip. Arnisin mo si Mark. Sikip. Mag-ano kayo? Ito, papasok na po kami dito. Ayaw ma-front ate kayo. Ayaw mga front to, tignan mo naman, no? Ito po. Yung mga nagtitraining din po dito na Arnis. So, Ayan to. yan. So, pag inarate natin sila, hindi tayo mananalo doon, mamatay tayo Madami agad. pong tao. Oo. Medyo nahiya na po kami mag-vlog kasi inaangat ko po Okay. itong camera namin. So, pwede ba dito? Papasok na po kami. Wala siya nagawa. Ay, wala tayo. Hindi mag-English yan, kaya matras niya rin. Nasaan na tayo? Andito na tayo sa Museum of Anthropology. Tanga, ayun yun. No? Hindi anthropology. Ito, history yun be. Ito, anthropology. History yun. Natural. Tapos, mag-picture ka dyan. Picturean kita, boy. Ayaw kasi ano eh. I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. Kapag, we're gonna enter Kuman nyo on kami, mga pistil. museum. Yan. Papasok na po kami. Pasok na po kami nandito. Yan. So, update na lang guys. Baka hindi kasi pwede mag-video dito sa loob eh. Wala naman Baka nakalagay lang. na camera. I-try lang natin mamaya. Pag pinagalitan tayo, lagot. Ano tayo magagawa? Sayang yung open natin. Ayun na, yan. Kuhanan yan eh. And it went just like this. No, it's never been better than the summer of 2002. We were only 11, but acting like grown-ups, like we are in the present. Drinking from plastic cups, singing love is forever and never. Well, I guess that was true. Dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye, bye, bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby,
guys, bago lang kami lumabas sa museum. So, dito naman kami sa, anong tawag dito Sa Manila. Sa park. Sa labas. Sa labas. So, Huwaan mo yun. titingin tayo ng mga nag-ano dito, nag-garnish. Arnie. Ano mo, balik ka rin Isa tong isa tong tradisyon sa Pilipinas na ginagawa. Tradition sa Pilipinas. Dahil dito lang ito makikita, walang nag-garnish sa ibang bansa. Ito po. Doon tayo sa kabila. Mas maganda ron eh. Mga... Parang pwede kami Let, ipapront po namin. Medyo nagka-problema po dahil sinara po nila yung gate doon kanina. So, sa ibang destination na lang tayo kung saan pwede. Tumulong ka naman ng vlog sa akin. Oh. Pagod na. Say hi sa mga viewers natin, par. Yan. Malambot ang ginip mo, malambot. Gusto ko rin Hintayin pala. mo, hintayin mo. Malapit to eh. Yan. May time plaza doon. Palamig. Ito po, bibili po yata kami. Si Ate Con tsaka si Calix, naiwan. Yan. Natakot ako mag-vlog kasi baka may humablot. Ilang gulaman? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito po, bibili muna kami ng gulaman. Kasi pa napapagod kasi po kami lahat. So, peace out. Now we're under the covers. Fast forward to 18, we are more than lovers. Yeah, we are all we need when we're holding. So ayun guys, naglalakad kaming dalawa. Sinundan namin sila dun, kaya lang wala eh. Iniwan nila kami. Sunod pa sana kami doon kaso wala na. Di na namin sila nakita so babalik na kami doon tapos kakain kami siguro I think. Pumunta kami doon sa Abila. Wala na sila. O tignan nyo. Nakita nyo susunod kasi dapat camera nyo talaga yung binibili natin, di ba? Wala bang pere? Teka, nasa na ba tayo? Yan po guys, nakawala po kaming dalawa kasi yung bobo namin. Wala tayong magagawa. Ayun, nakita namin sila. So, sige, post muna dito. So na po, nandito na po kami sa National Museum of Natural History. Nag-vlog pa pala. Kaso hindi na kasi pwede pumasok dyan. So, hanggang tingin na lang kami sa labas ngayon. Maybe next time. Ito yung nakikita nyo yung matabang yan. Maganda po sana kasi hindi na kami po makakapasok. So yun guys, i-update ko na lang kayo mamaya. Ito muna. I think I'm losing my mind, trying to stay inside the lines. It's like you're running in place, yeah. How you keep staying the same, yeah. So guys, nandito na po kami sa sa Luneta. Luneta Park. Tagal na hindi nakapunta dito. Last na pumunta ako dito. Kasama ko si Ate Sol. So, Valentine's. Grade 6. Ako mag-grade 10 na ako ngayon. So, medyo tagal na rin. Baka marami na nagbago dito. Ayan, tapos i-prank ka mo. Para makuha. Paano? Baby, I get something different, and I'm okay with that. I can't fake no more smiles. That shit gon' drive me mad. I'm focused on the future, don't care about nothing else. Tapos na po tayo sa Pigeon. And then, dito na po tayo sa sa fountain. Ako dyan. Para makita yung yan. Yan po kami lahat. Marami po kami masyado. Hindi, marami. Nasa yung driver natin. Sige, Dan. Ayun. Nauna.
Ito po, medyo kilala ko po ito eh. Lapu-lapu sa ML ba to? ML ba? Ayun pa na, yung pa. Lapu-lapu yata to sa ML eh. Ay, hindi. Yan. Yun no? Ito po, marami pa po dito. Dito po tayo sa fountain. John, may iharap mo. Ba't ka galit? Huwag kang galit. Maniniwala ba sila na may fountain kung sinasabi mo lang? Hindi maniniwala yan. Punta kayo dito sa Araneta. May fountain dito. Ay, Rizal. Tignan mo, tignan mo, ililigaw pa sila, oh. Yan. Pahinga ko pizza. Tigilan mo ang bili. Mamaya ang buli. Yan. Ay, ano ba? Sasabi kong fountain. Ano akong pizza? Meron ako pera. Kaya Dan. Tayo, vlog. A picture eh. Nakapokus sa kanila. Yan. May isda ba daw? Ano yun eh, dahil may fountain. May ilaw yun. May ilaw yun. Guard, no exhaustive. Ginawa siya. Pag-guard the borsa. Yan. Kaya nakapokus yan. Kaya nga si marunong mag-vlog mo. So, di ko po alam kung anong oras to sasayaw eh. Sasayaw ba yan? May lights yan sa ilalim. Malamig ko eh. Shout out sa inyo. Punta kayo dito. Maganda dito eh. Medyo konti lang po yung tao kumpara mo dati. Valentine's, ang daming tao dito may. Sama kami ni Ate Sol. Oo. Hi, Ma! So, maganda po dito. Ay, salamat sa Diyos. Bariya lang. I'm better by myself. I'm better by myself. I don't need no one else. I'm better by myself. Myself. Don't wanna answer quite. So po, nandito na. Take two, take. Ito na po, nandito na po kami sa sa pinag-aanoan ni Rizal. Yung pinaglilibigan ni ni Rizal. Yan po, sobrang dami pong kabayo dun sa gilid. Tignan nyo maigi, tignan nyo. Sao po. Hindi pwede mo po dyan. Pwede na upo kasi. Ito po, dahil umupo po kami dito, so hindi naman kami po wanted. Hindi nag-picture, panggulo po kami. Ito na pwede umupo. Itigil ko muna ito yung vlog kasi maraming tao. So, Tikon, ba't yun walang takip? dito na po kami sa puntod ni Rizal. Hindi gago, hindi yung puntod. Statwa ni Rizal. Puntod na. Statwa, oh. Gather. Oo, kuhaan mo doon. Ito po, tingnan nyo po gaano aganda. Nagalaw naman po sila, pantao. Siyempre, gumagalaw na. Sila mga tuwing maganda. So, pwede rin yung picturean habang Ano kaya yun? Hindi ikaw. Sira mo sila ba? Yan. Baka tumakbo kayo dun ko Opo. I think this is the end of our program na. Sarado yung Kasi pauwi namin naman mamaya. Hindi, kakain pa tayo. Ay, hindi. Nagpa-vlog pa ako mamaya saan na tayo kakain. Kahit saan din. Kahit saan daw, sa kwek-kwekan. Pwede na Ang yun. cute nila naka sila Sarado pa yung alis ko. Yan, 4 kami. Okay, Danielaw. So, yun na nga. Tapos na yung adventure. Pauwi na kami.
May kakain na lang kami, mga alis na kami sa lugar na to. Kakain kami. And then, may pupuntahan pa aming iba. So, kita-kits na mamaya. I-edit ko pa itong vlog na to eh. Yan. Basta, see you. Subscribe na lang kayo sa akin. Recently si Bali, popost ko to sa YouTube ko. Isa lang kung ano na to, kung nagustuhan nyo, like and share. Subscribe sa mga, share nyo sa mga cancer yung friends para ano, para kumalat naman yung kakanseran ng mga vlog na to. Ito yung kapatid ko na isa, totally blind siya, pero okay lang naman. Carry naman, so peace out. Pete Parker, out. Basta, lalagyan ko lang susunod na magandang intro para dito. Ano eh, papayedit ko pa to kay mama. Hindi, or rather, ako na lang mag-edit. Kumegdan, na. Kakain na po kami. Basta share and subscribe lang. Like the notification bell. And subscribe na rin para marami niya rin yung ano ko, yung subscriber ko. So, peace. Kung nagustuhan nyo, like lang. Basta yun lang. Kain na kami. Gutom na ako. Napasok kami sa van. Aalis na kami sa lugar na to. Yan. Museum to eh. National Museum of Anthropology. Yan. Dito lang yan makikita sa Maynila. So, papasok na kami. Yan. May SPG doon. Tatakpan lang natin yun mamaya. Yeah. Peace out. Just want your company. It's all good on the surface. Show me. Nandito na po kami sa ano, sa MOA. Sa MOA po. So bali dalawang destination na to. Pangatlo na kasi medyo pagod na rin kami. Pero siguro worth it din dito. Tsaka kain din kami. Baka dito, oo, napaganda po ng view dito. Wow. Napaganda po ng view, so huwag niyo sayangin. Ano po to, mga ano po to, barko, yate. Ito daw, gusto niya daw sumakay sa Ferris wheel, pero wala naman siya dalang perang tinago. Paano ka sasakay, sir? Ito po, barko po, yan. Ako po nagmamayari nito, so free lang po kayo pumunta dito. Anytime. Ayan yung mga crew ko, yan. Ang ingay ko dito. Ang ingay ko naman mag-vlog. Sige lang. Para sa viewers pa. Then, ito pa. Medyo ano po kasi, medyo madilim po kasi. Diyan po, ang ganda po ng day dyan. Sa may loved ones nyo. Shout out sa'yo, Elton Narida. Miss ka na nito. Post namin ito sa YouTube. Please, paki-subscribe and like. And share nyo na rin sa mga cancer yung And friends. hit the notification bell. Utong bell, para. Utong bell. Shout out kay ano. Oh. Okay ba yung view dito, ma? Yung view to kuha na. Hindi inaantay si Ate Rosel. Naumay ko naman yung dagat. Mabango. Yan. Walang sa, Yan diba? po, ganda yung view dito. So, kakain na po kami maya-maya. Hindi ko po alam kung saan kami kakain. Pero, I guess sa mga ano, tatry namin yung mga high quality na ano, na mga kainan. So, medyo marami pong tao. Medyo naiya po ako. Sa Putong Mall eh. Yan po, napakadaming building po. Yan. Yan po, medyo nagpipicture-picture po ako ng konti kasi alam niyo naman, di ako photogenic kasi kahit anong picture, parang epic ako. So,
Drego, halika dito. Tulungan ko po itong isa namin kasama kasi. Drego, halika dito, Drego. Ang bilis naman nila. Vlog. Ayun o. Halika dito, sa akin ka kumapit, Drego. Ito po, kasama ko po itong batang to. Medyo kulit. Hindi nga ako makulit. Hindi ka ba makulit? Sino yung makulit? Yung isa? Ilan? Ito po, parang venue po to ng mga ng mga gusto mag-debut. Then, ang tagal po. Nauna na po sila eh. Medyo naiiwan na po kami. Parang masyado na silang excited kumain. Kaya yun. Nahirapan po nung isa namin kasama. Dre, kumawa ka sa akin. Dito po kami. May tumutugtog po dito ng violin. Yan po, sir. Galing po nila. Oh my God, I love violin. Tubigsan mo lang daw, Ben. Tubigsan mo lang. Tutugtog po ng violin. Di po ako makadugtog dahil di po ako marunong nun. It's Vikings, pero hanggang tingin lang po kami. Bakit? Ano ba maganda sa Vikings, ha? Pakita naman ang good sides niya. Good Ano? sides, kasi it all you can do. Okay po. Medyo mahal po pag naging choir ka po. Nauna na po sila dun. Gutom na Hindi, gutom. eto po, papakita po namin yung Vikings para medyo, ayan. Kaso baliktad po eh. Hindi, nakahapon kasi kami na kami. So yun po yung Ferris wheel, nakikita namin dun sa dulo yung Ferris wheel. And then, Picturean mo ako sa Vikings. titignan po namin kung makapasa kami dito. And then, peace muna. And then, tapusin ko muna yung vlog na to. Tapos, kain na muna kami. Tapos mag-vlog ulit ako. I never felt this way. Can't get enough, so stay with me. It's not like we got big plans. Let's drive around town holding hands. And I need to know you're the only one. Alright. Alright, and I need to know that you keep me up all night, yeah. Oh, my heart hurts so good, how I love you, yeah. So bad, so bad, oh, yeah. Oh, my heart hurts so good, I love you, yeah. So bad, so bad. Man, cooling on my clothes. Man, warm when you get close to me. Slow dance these summer nights. Hard disco balls, my kitchen light. And you need to know that nobody can take your place, your place. And you need to know that I'm hella obsessed with your face, your face, yeah. Oh, my heart hurts so good, how I love you, yeah. So bad. Hello, ito na po, pauwi na po kami. Matapos na namin po kumain. So, mga worth 5,000 po yung kinain namin kanina. So, medyo wala ng pera eh. Tsaka pagod na rin kami. Yeah, eto, medyo pauwi na kami. Baby, Kasi pagod na kami. Oh, ito yung mga kasama ko. Pauwi na ako. Yeah, dito na lang po. Subscribe na lang kayo kung nagustuhan niyo yung, yung vlog ko. Wala ka pa dyan. Ha? Thank you for watching. Salamat sa panood. I-like nyo na lang, subscribe din, share nyo sa mga friends nyo cancer. Ayan. Hey guys,
muna. Yan. Thank you for Out. watching. Walang ko mag-GPS pa ba? Peace Ano out. sa Boracay rin kami. Ano? Pupunta rin kami sa Boracay. Kailan? Hindi kami kasama nun. Wala kang tatay lang siya. Ipopost ko na doon sa YouTube account ko. Nantok yan si ano. O yung wasa rin si Parker Napia. out. Kasama rin. Di ba? So bad.